Hi guys! Actually, this time po is may imimit akong kaibigan na kapitbahay ko lang din siya dito. So, palagi na kasi siyang nagbibigay sa akin, then ako rin is tanggap lang din ng tanggap. So, ngayon is may something po ako sa kanya nang hindi niya rin alam. So, kabibili ko lang din ito. So, titingnan ko lang kung ano ang magiging reaction niya. Kasi hindi niya alam to eh. So, i-message ko siya na papunta na ako, mag-meet na kami. So, wait lang ha. Okay, so, pupuntahan ko na siya. Wala, uy. Nagpamila ka, no? Ha? Nagpamila ka, no? Wala, uy. Nakay. Ha? Okay, istorya naman siya. Istorya naman siya. Saan ba na? Exchange gift. Sus, kinuha ko kadaghan ba? Saan na yun? Sus, kinuha ko, uy. Dalaan na lang yun. Ayaw, uy. Kanina ako ang candy. Ay, Ayun pa. ayaw na. Ay, sige, palit-palit. Kumama ko na. Gi-off ni mo? Ha? Gi-off ni mo? Ayun pa. Sige, bye-bye. Nagpalitan ka gito siya, uy. Kanana na ng chocolate, be. Ayaw ra, uy. Dagan ng chocolate. Ayaw ra lagi. Dagan Kani? ng chocolate. Ngano na kay ngani? Remembrance. Din kagikan. Yung Sa pinalit baba. ko. Oo. Gasto pa gid siya, uy. Bayan, dalan na lang ni simasima kay na Ayaw, ngani uy. daghan sa ref. Ayaw na lagi. Daghan ni ngani sa ref lagi. Ayaw na. Sa muka, uy. Ang hindi ako nawaton. Ayaw na lagi. Kinagkaon-kaon na ni kay nasa ref Dili kay- daghan. Naapam po tayo magkatag na ako. Sa muka, daghan na rin. Sige na, nakaw na. Bye-bye. Balik-balik pa gid siya, uy. Sunod gani, maghatag gani ko. Ayun, nagkuhan na ako yung kambyo, ah. Abat. Pero ito, kung may tiyan ng gudong kuhan ng sa liba ng request ba? Nga Oh. bukatong siya. Kaya ganahan man siya. Ito nga ng gudong. Thank you, ah. Uy, sabi. Salamat, ani. Uy, kuhan mo siya, uy. Bye-bye. Bye-bye. Okay, salamat ha. Salamat. Thank you po. This time, try kong i-check yung message.